Hey, Slammer. Ooh. Yes, Red Alert. What can I do for you? I just want to ask, may na-ice kasi ako doon, so kailangan ko sana ng gulong. Sige, sure. Go. Kunin mo lang itong nasa likod ko. Uy, wow! Thank you. Okay. Salamat babalik ko na lang siguro sa ito pagtapos ko na yung ginagawa ko doon, okay? Sure. No problem, Red Alert. Salamat! Sarap talaga sa feeling pag nakakatulong ka sa mga kakampi mo. Slammer! Uy! Slammer! Baka meron ka dyan extra barrel kasi kailangan ko rin doon sa ginagawa ko. Ganun ba? Sige, sure. Ito, kunin mo na to. Uy, wow! Salamat ha! Wait! Kinuha buong braso ko. Slammer! Pwedeng peram din ako lang. Ayan na! Aray ko. Salamat! Mamaya pala, peram din ako lang. Aray ko. Galit ka ba, Slammer? Aray ko. Kunin mo na lahat! Okay, hello guys! Welcome once again on our channel. This is Pinoy Toy Review Channel. Ang channel na kung saan nare-review natin ng mga iba't ibang klaseng toys na makikita natin sa market base here in the Philippines. Now, before tayo mag-start sa toy na re-review natin for today, please don't forget to like this video, especially kung like mo yung mga robots na naghihiwa-hiwala yung parts niya. And if this is your first time here on our channel, please do subscribe and click that bell button para at least ma-remind ka sa masusunod pa nating videos na ilalabas. Now with all that, let's get it on! So ito ngayon guys ang re-review natin for today, which is ang ating Transformers War for Cybertron Kingdom Slammer! Yun! Yeah, it's slammer time. Okay, so tingnan muna natin syempre ang kaniyang details. And as you can see, nice visor. Hindi transparent yung visor niya pero because of the color na napili nila, nagmumukha siyang parang may ganung effect siya. Diba? Transparent. And ito yung kanyang body. Yan. Okay, and sa side, yung itsura niya, and sa likod, hollow earth, and then dyan, okay, ayan siya. Okay, and so now, tingnan naman natin ang kanyang mga articulation. Ang kanyang head is on a ball joint, so it can rotate 360, it can look up, and medyo hindi na kaya ng pababa. Okay, sa shoulder niya, kaya mag-rotate 360 and kaya din niya ang ating Creed moment. Next, with arms wide open. Yun. Okay, and of course, pagdating sa shoulder niya, meron siyang rotation here. And ito ang elbow joint niya. Yun. And ganyan lang. Pagdating sa kamay, wala siyang any articulation na. Okay. Dito sa kabila, nandito nakakabit yung kanyang tank turret. Well, technically, pwede mo tanggalin yan dyan. And pwede mo ikabit yan dyan. Yan, ganyan na itsura, okay? It's up to you. As of now, dyan muna natin siya nilagay. Okay? Pagdating sa waist, meron siyang rotation. So, naiko siya 360, of course. And because of its transformation or parts formation, nagkakaroon din siya ng ab crunch niya. Yan. The Arnold ab crunch. 1, 2, 3, 4. Yan, ganyan. Okay. And pagdating sa legs niya, yan. Kaya niya mag-high kick na ganyan. And sa likod, ganyan. Although medyo maharang lang to minsan. Okay. Yan. And of course, check natin kung kaya niya ang ating Van Damme split. Wow! Ayun! Natanggal. Parts former kasi. Yan. Okay. And pagdating sa legs, yan, may rotation din siya dyan. Sa knee bend niya, yan. Okay. Kaya niyang ma-fold ng ganyan. Okay. And pagdating dito sa paa, of course, meron siyang tiltage dyan. Yan. Okay. So, first impression ko muna dito sa ating articulation. Medyo loose yung slammer natin. Although, nakita ko rin sa mga review rin ng mga iba pang YouTubers dem regarding kay slammer, mukhang yun ang pinaka main issue niya talaga.
As in, maluwag. Take note guys ha, ito ha, meron siya dyan, parts. So, mabilis din siyang matanggal. It's like parang halos pinapatong na lang siya. Hindi siya ganun kakapit. So, be careful na mawala itong part na to. And also, dito sa mga, ayan no. So, mabilis matanggal yung mga parts na. Especially dito sa waist niya. Hindi rin ganun kasikip yung sa waist niya. So, since mabilis siyang mahiwa-hiwalay, ingat na lang din kayo, guys, okay? Kasi, yun, ang pinakaunang napansin ko dito sa ating slammer, okay? Nag-slammer time yung kanyang mga parts. Okay, so ngayon, let's proceed na sa kanyang transformation. And before ko ipakita muna siguro mas maganda sa inyo kung paano siya i-transform doon sa kanyang alt mode, which is yung kanyang tank. Hindi lang tank yung alt mode niya guys, kasi since parts former siya, it's up to your imagination kung anong klaseng transformation ang gusto nyong gawin kay Slammer. Okay? Pero right now, bago tayo mag-proceed doon sa kanyang tank na alt mode, mas maganda siguro gawin, bilangin muna natin lahat ng parts itong Slammer na to. Okay? Start tayo dito. Sa head, wala. Sa likod, meron. Yan. So, natatanggal yan. Yan. Para makita nyo rin. And then, itong likod, yan. So, natatanggal din to. Itong part na to. And then, actually, ayan. So, natatanggal din itong mga wheels ng tank niya. Yan. Okay, sa hands, yon, so natatanggal, and then natatanggal din, and then ito natatanggal din, ito natatanggal, and then ito nga yung sa tank turret niya. Meron din siyang part dito, yun nga, natatanggal din yan. Dito sa part na to, wala nang nahihiwalay dito na part. Yan, and pagdating dito sa legs niya, yan. So yan, nahihiwalay din. Yan, okay. And then, pagdating sa paa, wala nang ibang parts pa na nahihiwalay. So, technically guys, ito na ang lahat ng parts ni Slammer. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, 13 parts lahat ang meron siya. But as of now, gagawin natin sa kanya is yung kanyang tank modes. Okay, so ngayon sa transformation niya, first na gagawin natin is that itong head niya, ikot mo lang muna yan and then fold mo lang ng pagganyan. Okay, tabi mo lang muna natin yan and kunin natin itong part na to. Actually, itong part na to guys, di ba, hindi naman siya nakahiwalay kanina. So, hiniwalay lang natin siya ngayon para at least makita ninyo kung ano yung itsura niya. Tsaka mabilang natin kung ilang parts talaga meron si Slammer. So, technically, ito yung nakakabit sa likod niya kanina. So, hindi nyo na kailangan ihiwalay yung part na yan. So, yung part na yan ngayon, nakaabang na natin yan dyan. Punta naman tayo dito sa shoulder part. Itong dalawa na to, actually guys, meron yan tab. Yan. So, makita ninyo, no? Ayun, no? May dalawang tab. So, yung tab na yan, yan ang pagduduktungin natin ngayon doon. Yan. So, ganyan ang itsura niya. And then, ngayon, dito na natin siya ikakabit. Pag ganyan siya dapat. Okay? Yung white ang kakabit doon sa dalawang bilog na yun. Yan. Okay? So, then from here, kunin natin itong katawan. Itong part na to, pwede nyo nang i-fold yan. And ito, yung sa may crotch part niya, technically nakakabit na rin yan kanina, di ba? Tinanggal lang ulit natin para at least makita ninyo yung mga parts nga niya. So, technically, ganyan siya. I-rotate nyo na lang and then fold na natin yan. And then from here, pwede na natin iduktong itong part na to. Yan. Okay? So, ganyan ang itsura niya. Pagdating dito sa paa, pwede nyo nang i-open itong part na to and then move nyo yan paloob. Ganyan. Ganon din dito sa kabila. Open. And then, fold it in. And then from here, yung tasbo na yan, yung butas na yan, yung hole na yan, doon yan pupunta sa peg na yan. Okay? So, doon siya mag-attach. By the way, may hihirapan kayo kung hindi nyo iaangat itong part na to. Na i-attach siya doon sa peg niya na yon. Okay? So, mas maganda, iangat nyo na lang muna yan. Yan. Okay? Once na naangat nyo na yon, mag-fit in na yan dyan. Yan. So, ganyan na itsura niya. So, ganun din dito sa kabila. Yung hole na yon, doon siya pupunta. Dyan. And then, and then, dyan siya mag-attach. Yan. Okay? So, ganyan na ang itsura niya ngayon.
Now, here's the medyo crucial part kasi technically itong kamay niya na to magduduktong siya dapat ng paganyan. Yan. So, ang medyo crucial dito, hindi nila nilagyan ng pegs. Sana man lang yung isa dito, merong tab dyan na pwede ring mag-fit doon. So, hindi siya mag-slide ng ganyan. So, since wala silang nilagay, ito kasi ang mangyayari dyan. Itong dalawang hole na to, doon niyang ko-connect. Para madalian lang kayo, i-connect nyo na lang siya ng tag-isa. Yan, ko-connect mo yan dyan. And then, this one, connect mo na lang din doon. So, yun ang medyo downside niya sa transformation. Kasi, ayan, no, nahihiwalay siya. Walang peg na nag-secure sana, no? Kahit isang peg lang, sana pinagbigyan tayo para doon. Anyway, wala silang nilagay. So, ito na yung nandito sa may likod ng neck niya kanina, which is very loose din. Reminder lang, very loose ito. Nakita ko rin sa reviews ng mga ibang YouTubers. So, ingatan nyo tong part na to, okay? Actually, pag kinonect mo to dito, may pagka-loose din siya. Mabilis siyang matanggal. Yan. So, since hindi nakapeg itong dalawa na to, actually, pag inangat mo siya ng isa, may tendency talaga na ma-fall off. Fall off, parang fall in love lang. Yan. Ganyan, no? Kasi nga walang peg eh. Sayang na, sana nilagyan nila. And then, ito na yung kanyang tank turret. Last part. Yan. Actually, itong tank turret, masikip. Maganda yung pagkaka-fit niya sa loob. Maganda. Pero itong part talaga na to, medyo loose. Yan. Okay. Yan! Ito na ang ating slammer sa kanyang tank mode. Nice. Nice. Okay, so check muna natin ang kanyang details. Yan, sa ibabaw. Okay, white, gray, and black. Nice combi sa side. Ang ganda lang ng paint up nila dito sa gulong ng tank, di ba? Ganda ng pagkaka-paint nila. Makita may effort nila dyan. Usually kasi pag ganito, di ba, mga gulong black dito, isang mold na lang yung lahat, black na lang lahat yan. Pero dito sa kanila, hindi. Talagang may paint pa doon sa loob ng mga wheels. Ganda. Yan. Sana nga ito may paint din, no? Itong mga circles na yan. Mas maganda siguro yung effect. Baka magmukha pa siyang booster. Okay, sa ilalim, hindi naman kita ang mukha. And sa harap, yan, with its Autobot logo. Okay, sa articulation itong tank mode niya, actually ito lang, yan. Yung turret lang niya. Reminder lang nga guys sa inyo, pag articulate nyo itong turret niya, mas maganda dito nyo hawakan sa white. Tapos articulate nyo siya. Nahihiwalay, ano, kasi nga medyo loose and wala siyang peg dito. So, mas maganda kung i-articulate nyo to, dito nyo siya hawakan sa white part niya na to. Articulation, other than yung wheel lang niya dito sa ilalim. Okay? Yun, para na siyang Battle City. Yan, okay. So, i-transform na natin siya ulit sa kanyang robot mode para makita na natin ang kanyang size. So, now for its size, ang height niya is around, okay, so 5.5 inches ang kanyang height. Now, maganda niyan, i-compare na rin natin siya sa iba pa nating figures tulad ni Studio Series GNA or ang ating Sharkticons Kingdom Pipes. And maganda, i-compare na rin natin siya sa height ng ating pinaka-humble na Autobots na si Skylynx. Hindi nakita si Skylynx. Hindi na siya kita guys. Ayan siya, si Skylynx. Yan ang ating height comparison. So, if you are planning to buy this toy, ang price range niya ay naglalaro between 1,000 pesos up to 1,500 pesos. Depende na lang ulit guys kung saang market kayo makakuha ng copy ninyo. So, if you want this particular copy na ginagamit ko ngayon, click nyo lang yung link na nandyan din sa baba. Okay? So, there you have it na guys. Ito na ang ating Transformers War for Cybertron Kingdom Slammer. What do you think of this figure? Is it a go for you or a no for you? Whatever you thought, please comment it down below. But for me, I think this one is a go for you. Especially if you are into a
parts formers. Ang number one main concern ko kasi pag sa parts formers, usually talaga loose sila. So may mga parts na mabilis matanggal, hindi ganun ka secure yung mga pegs nila kasi nga they are parts formers so they are used to that, parang ganun. Pero kung siguro makaisip ako ng ibang paraan wherein I can play with them and create a base, di ba? Parang satellite base out from their parts or another robot na pinag-combine. So, I'll definitely get this one. Ito mga ating mga ganitong klaseng parts formers. Pero as of now, for me, I think this one is a good addition kung gusto mo siyang i-add din yung mga parts niya, particularly sa isang toy mo rin, especially para kay Metroplex. Since isa siya sa galamay ni Metroplex, maganda siguro dun nyo siya i-add din. Sa akin lang naman yun. But again, kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong klaseng figures, why not? Go ahead, get your copy na rin. So, there you have it na guys. Ito ang ating Transformers War for Cybertron Kingdom Slammer. If you have any comments, questions, suggestions, or any violent reactions, please comment it down below na lang din. So once again guys, thank you so much for watching this video. It's me, Pinoy Toy Review, slamming out!